So hello, welcome po sa ating live stream ulit. At ngayon, ila-live stream natin itong Oppo A74 at gamit natin ang Omlet Arcade. So titingnan natin kung maganda ba pang live stream itong smartphone na to. So Wi-Fi ang gamit ko dito. At ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-on ang outline at shadow. Naka-full download na rin pala ang resources. Okay, G. Tayo. Yun, may nag-funny. I see lots of prey.
So ayun mga ka-J-Vlog, kahit papaano okay din naman pang live stream itong si Oppo A74. Kayang-kaya niya i-handle of course yung Mobile Legends sa high settings. Tapos meron tayong experience minor frame drops habang nagla-live, pero manageable naman, nakakalaro naman tayo ng mabuti kahit papaano. So okay na okay rin pang live stream itong Oppo A74.